Magdiwang at magsaya dahil ipinanganak si Jesucristo na tagapagligtas natin. Mula po sa parokya ng Nuestra Señora de la Merced, ako po si Father Zenon Tulio, Cura Paroko. Bumabati po sa inyo ng isang mapagpala at masayang Pasko sa ating lahat. Happy New Year. Isama po natin sa ating panalangin ang mga nag-alay ng pamisa ngayon bilang pasasalamat kasama ang kanilang mga pamilya. Nimensio Mangulabnan family, Nar and Laarni Castro and family, Calara Tan family, Edwin Aquino, Amang and Lani Cruz and family, Roger and Epi Valdez and family, Konsehala Aurea Fernandez, Amber Reyes, Almario and Sol Ramirez and family, Andy and Ami De Leon, para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Estelito, Antonina, Jose, Arnel Francis, Leopoldo, Delphine, Epipania, Narciso, Alfonso, Raimunda, Juanito, Felix, Julita, Julian, Natalia, Jason, Janet, at Father Aris.
Salamat po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang gabi po sa ating lahat. Happy New Year! Palakpakan po natin ang taong 2024 at ang bagong taong 2025. It's the year of the Lord 2025, not year of the snake. Ito ay taon ng ating Panginoon at ngayong araw na ito ay pinagdiriwang po natin ang dakilang kapistahan ni Maria, ang ina ng Diyos. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang maging karapat-dapat tayo sa pagdiriwang ng mga banal na misteryo. Tayong lahat po, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
excelsis Deo. Papuri sa Diyos sa kainasan at sa lupa, kapayapaan sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, Niluluwalhati ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mong kalwalhatian. Panginoon Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Jesucristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kodero ng Diyos, anak ng Ama, Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ang aming kahilingan, ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon. Santo sa kalwalhatian ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, pinagpala mo ang sangkatauhan sa iniluwal ng mahal na ina. Ipalasap mo sa amin ang kanyang pagdalangin sa pamamagitan ng iyong anak, na isinilang niya para sa amin upang kami mabuhay, kasama mo at ang Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng mga bilang. Sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo kay Aaron at sa kanyang mga anak na ito ang sasabihin nila sa pagbebendisyon nila sa mga Israelita. Pagpalain ka nawa at ingatan ng Panginoon, naway kahabagan kanya at subaybayan. Lingapin ka nawa niya at bigyan ng kapayapaan. Ganito nila babanggitin ang pangalan ko sa pagbebendisyon sa mga Israelita at pagpapalain ko ang mga ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kami iyong kaawaan, pagpalain poong mahal. Kami iyong kaawaan, pagpalain poong mahal. O Diyos, pagpalain kami't kahabagan, kami Panginooy iyong kaawaan, upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Kami iyong kaawaan, pagpalain poong mahal. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Kami iyong kaawaan, pagpalain poong mahal. Purihin ka nawa ng lahat ng tao. Purihin ka nila sa lahat ng dako. Ang lahat sa amin iyong pinagpala, naway igalang ka ng lahat ng bansa.
Kami iyong kaawaan, pagpalain poong mahal. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia. Mga kapatid, noong dumating ang takdang panahon, sinugo ng Diyos ang kanyang anak. Isinilang siya ng babae at namuhay sa ilalim ng kautusan upang palayain ng mga nasa ilalim ng kautusan. Sa gayon, tayo'y mabibilang ng mga anak ng Diyos upang ipakilalang kayo'y mga anak ng Diyos. Pinagkalooban niya tayo ng Espiritu ng kanyang anak nang tayo'y makatawag sa kanya ng Ama, Ama ko. Kaya't hindi ka na alipin kung di anak, sapagkat anak, ikaw ay tagapagmana ayon sa kalooban ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Parangalan po natin ang mabuting balita. Nung dating mga propeta, ngayon na may anak niya, ang sugo ng Diyos na Ama. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagmamadali ang mga pastol na lumakad patungong Bethlehem at nakita nila sina Maria at Jose at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. Kaya't isinaysay nila ang mga sinabi ng anghel tungkol sa sanggol na ito. At nagtaka ang lahat na nakarinig sa sinabi ng mga pastol. Natanim sa isip ni Maria ang mga bagay na ito at kanyang pinagbulay-bulay. Umalis sa mga pastol na nagpupuri sa Diyos at nagpapahayag ng kanyang kadakilaan. Dahil sa lahat ng narinig nila at nakita na ayon sa ibinalita sa kanila ng anghel. Pagdating ng 8 araw ay tinuli ang bata at pinangalan ng Jesus, ang pangalang ibinigay ng anghel bago pa siya ipinaglihi. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang gabi sa ating lahat. I-greet naman natin ng Happy New Year ang ating mga katabi. Happy New Year po. Happy New Year. Kapag nagbabagong taon, gustong-gusto po natin na umpisahan ang bagong taon sa tamang paraan at tamang gawain. Kaya tayo mga Pilipino, napakarami nating mga pamahiin na kung saan ay kailangan masunod. Nang sa gayon ay umunlad tayo at pagpalain tayo ngayong darating na 2025. The Pantone Color of the Year, Mocha Mousse. Lahat po ng mga nakamoka ngayong araw na ito, naku, kayo daw ay sweswertihin ngayong taong 2025. At lahat ng mga naka-polka dots ngayong araw na ito, ngayon sweswertihin din daw. Kaya ang suggestion ko po ay ganito, wag lamang polka dots, kundi kailangan rectangle din. Dahil baka barya lamang ang pumasok sa inyo. Papasukin nyo rin pati mga papel. At
pangatlong ginagawa po natin, hindi lamang sa mga pagsusuot, kundi tuwing alas 12 dahil gustong umasenso sa tangkad at height ng mga bata, sa mga maliliit at mga pandak, gusto nilang tumaas pa ang kanilang height. Ang gagawin po nila ay tatalon ng alas 12. Ang suggestion ko lamang ay ganito, isigaw nyo rin kung anong height ang gusto ninyo. Baka naman ipagkalob ng Diyos. Baka darating ang panahon, maging 6-footer pa kayo. At pangatlo na ginagawa po natin ay ang pagpapaputok, pagpapaingay ng mga music at lahat po ng mga fireworks na binibenta sa Bulacan at Bukawi, lahat ng yan ay ginagawa po natin. Pero ang paalala lamang, mag-ingat-ingat dahil baka ang hinihingi po nating grasya mula sa Panginoon, mauwi sa disgrasya. Kaya mag-ingat. Lahat naman tayo ay gugustuhin na pagpalain tayo ngayong taong 2025. Lahat tayo ay may gustong umunlad, umusad, at umusbong ang buhay po natin. Magtaas nga po ng kamay, sinong gustong yumaman ngayong taong 2025? Sinong gusto ng magagandang sakyan at magandang bagong bahay ngayong 2025? Sinong gustong swertihin ngayong taong 2025? Sinong gustong magka-love life ngayong 2025? Gusto po natin na magkaroon tayo ng pag-uunlad sa buhay po natin. Pero ang paalala po sa atin ni Jesus ay ganito lamang. Kung gugustuhin natin na umunlad ang panlabas na ginagawa po natin, itong mga pamahiin na ito, always remember, mas mabuti rin na umusbong hindi lamang po ang panlabas sa pagkatao, kundi ang panloob din. Ang panloob na pagkatao natin ang siyang pinapairal, ang siyang pinapausbong, pinapaunlad po natin ngayong taong 2025. Kaya nga po, ipinanganak ang Diyos, nagkatawang tao siya dito sa mundong ito, nang sa gayoy tumaas ang dangal ng pagkatao po natin, na hindi sapat na sasabihin, pasensya na, ako'y tao lamang. Maling-mali ang pananaw na iyon. Kaya nga po nagkatawang tao ang Diyos. Nang sa gayon, malagpasan lahat natin ang mga pagsubok at mga pagkakasala po natin, that we can move and go beyond of our own sinfulness. Na hindi lamang tao nagkakasala, na ang tao ay hindi lamang pagkakasala ang itinatapat sa kanya, kundi ang tao dahil naging tao rin ng Diyos, nagagawang malagpasan ng Diyos ito. Nagagawa natin malagpasan ang lahat ng mga kasalanan po natin. We want to start the year right. Gustuhin po natin na umpisahan ang taon na ito sa tamang paraan. Kaya hindi lang sana sa mga pamahiin at ginagawa po natin sa panlabas, kundi ang panloob din ang siyang ating ayusin. Kaya nga po ayon sa kanta, bagong taon na't magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Ako po ay nagbabasa nung minsan because I want also to change this bad habit of mine. Binabasa ko po, ilang days ba, ilang months ba it will take to change and break a bad habit. Yung mga bad habits po natin na kung saan meron kayong bisyo sa sugal, paninigarilyo, paglalasing, pagchichismis, pagkakain ng hindi healthy na pagkain, sa mga laging cellphone at hindi nag-aaral ng lesyon, at sa mga nagpupuyat dahil sa kaka-Facebook o sa kaka-cellphone o kahit wala naman pong ginagawa. At iba pang ginagawa po natin. How can we break these bad habits na gusto po nating baguhin ngayong 2025 at ilang days bago po natin ito mabago? Sabi po sa akin nabasa, it will take 66 days. It will take 66 days nang sa gayon, we will break this bad habit. 2 months it will take. 2 months will take para nang sa gayon ay mabago po natin ng tuluyan itong bad habit na ito. Ako po ay may ikukumpisal sa inyo, may aaminin po ako.
Even my parents and my kamag-anak at mga family ko, hindi po alam ito. 6 years ago, nung pong ako'y nasa seminaryo, na-addict po ako. Hindi sa droga. Opo? Na-addict ako sa paninigarilyo. Ako'y naninigarilyo din 6 years ago. And I was doing that for 4 years. Araw-araw naninigarilyo because na-stress ako sa pag-aaral. So I need to divert my attention sa mga bagay na ito. I need to relax my mind. Kailangan ko ma-relax yung katawan ko. So I need to do a yosi. Para mag-yosi. Lagi kami nakikita magkakaibigan. And then, 2 years ago, noong pong nag-start ang Lenten season, 2 years ago, I was praying to God. At sabi ko sa Kanya, nagtatanong lang ako, Panginoon, ano ba ang gusto mong i-offer ko sa iyo at isakripisyo ko sa iyo? And then, I just heard God speaking to me, yung paninigarilyo mo, i-offer mo sa akin, isakripisyo mo sa akin. Alam nyo, napakahirap pong i-offer. Napakahirap isakripisyo, paunti-unti binabawas ko, paunti-unti I stop, and little by little I gave it up. At sa mga kaibigan ko, hindi ko na sinasamahan na paninigarilyo at tuwing naiisip ko po, ay dinadivert ko din ang aking atensyon sa ibang bagay. O sige, magsasayaw-sayaw na lang ako, magkakanta na lang ako, o sige, magpipinta na lang ako. Lahat po ng mga talento na pwede kong gawin, ginagawa ko just to avoid this circumstance na magningarilyo po ako. And then, last 2 years ago, nag-stop po for 40 days of Lent until Holy Week, and then nagtuloy-tuloy na po. And it was a successful offering to God. Itong paninigarilyo ay nawala na at 2 years hindi na po ako naninigarilyo. Palakpakan nyo naman po ako. Sa lahat ng mga gustong magbagong buhay, and every year, lagi kong tinatanong ang Panginoon, Panginoon, magbabagong taon na. Anong gusto mong baguhin sa buhay ko na nagkamali ako noong 2024? Alam po ninyo, noong minsan lang ako'y nagdadasal din, kaya sinasabi ko din po sa mga pastor at nakasama ko po noong nagbisa kami sa bandang Manawag, gusto kong baguhin ang aking buhay this coming 2025 dahil lagi po akong puyat, laging hindi ako nagigising na maaga. Ang gagawin ko, first day, January of the year, magigising ako na maaga at matutulog ako na maaga. Because I want to be a better priest, a better person. At sana'y may goal din po kayo ngayong taon na ito. Hindi lang tayo lalabas pagkatapos ito at hihintayin lamang ang 12 o'clock at titingin-tingin sa kalawakan na kung saan-saan. At titingnan po natin yung mga fireworks at mag-iingay tayo ng Happy New Year. Parang wala lang. Hindi lang po tayo naghihintay ng New Year. We will make a goal. Kailangan meron tayong patutunguhan. Kailangan meron tayong babaguhin sa ating mga sarili. What is our goal this 2025? We want to be a better person. We want to be a better person nang sa gayon ay maging kaaya-aya tayo sa paningin ng Diyos. At yun ang gagawin po natin. In this Mass, you ask God, Panginoon, magbabagong taon na, ano ba ang gusto mong baguhin ko sa buhay ko? And I want to change. I want to start a new life, a new chapter in my life. Gusto kong baguhin ang aking buhay. And at the end of our prayer, we will say, just like Mary did, kung anuman po ang sinabi ni Maria nang tanggapin niya ang grasya na ipagkakalob siya ng anak na si Jesus, na siya ang magiging ina ng Diyos, ang sinabi lamang niya, sige Panginoon. Panginoon, kung ano ang kagustuhan mo ay siyang aking susundin. And let this be our prayer also. Panginoon, whatever is your will be done. Kung anuman ang kagustuhan mo ngayong 2025, ay siyang aking susundin para mapaligaya ka lamang. Amen? Magsitayo po tayong lahat.
Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang maikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ipanalangin natin sa ating Panginoon ang lahat ng ating minimithi ngayong taong 2025. Manalangin tayo, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa buong simbahang mag-anak ng Diyos sa lupa, nawa siya'y maging kasangkapan para sa pakikipagkasundo ng sangkatauhan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa Santo Papa at lahat ng pinunong pangrelihiyon, nawa magtagumpay sila sa kanilang mga patuloy na pagsisikap sa pagtataguyod ng kapayapaan sa mundo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa lahat ng bansa sa mundo, lalo na iyong may digmaan, nawa matagpuan nila sa kanilang pagkakapatiran ang batayan ng kanilang pagkakasundo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa ating lipunang tinatampukan ng di pagkakapantay-pantay at pagpapairal ng kanilang sariling kapakanan lamang, nawa lahat ng mamayan ay lumago sa kanilang kamalayang panlipunan, paggalang sa karapatan ng kanilang kapwa, at malasakit sa kapakanang panlahat. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa lahat ng Pilipinong mag-anak, lalo na iyong wala ng kapayapaan at pagkakaunawaan, nawa tulungan sila ng diwa ng panahong ito upang makaraos sila sa kanilang mga kahirapan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa lahat ng mga migrante at mga napilitang mangibang bayan dahil sa digmaan, naway ang kanilang karapatan sa edukasyon na lubhang kailangan sa ikabubuti ng daigdig ay maigalang at maipagkaloob ng lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa katahimikan, idulog po natin ang ating mga personal na kahilingan ngayong taong 2025. Ama, isinasamo namin ang lahat ng mga kahilingan na ito sa pamamagitan ni Kristo na prinsipe ng kapayapaan na bubuhay at nagahari magpasawalang hanggan. Amen.
singing exultation, sing joyously, Jesus of heavens above. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him Christ alone. Against every darkness, radiant triumphantness, venite, venite in heaven. God who made heaven, regem undemon, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa iyo, nagmumula at nagkakaroon ng kaganapan ng tanan sa dakilang kapistahang ito ni Maria na ina ng anak mong Diyos sa totoo, may pagdiwang nawa namin ng pasimula ng bagong taon at paratingin mo kami sa kaganapan mo sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan, bukod mong pinagpala sa babaeng lahat ang mahal na birhen totoong mapalad na iyong piniling maging ina ng iyong anak. Noong isugo mo siya bilang aming Mesiyas sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang Birhen Maria ay naging inang tunay ng iyong anak na kanyang isinilang bilang liwanag nitong sanlibutan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, dapat kang purihin ng tanang kinapal sapagkat sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ang lahat ay binibigyan mo ng buhay at kabanalan. Walang sawa mong tinitipon ng iyong sambayanan upang mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, maihandog na malinis na alay para sambahin ang iyong ngalan. Ama, isinasamo namin pakabanalin mo sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu ang mga kaloob na ito na aming inilalaan sa iyo. Ito nawa ay maging katawan at dugo ng iyong anak at aming Panginoong Jesucristo na nag-utos ipagdiwang ang misteryong ito. Noong gabing ipagkanulo siya, hinawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kanya,
Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ang mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ng misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginugunita namin ang pagkamatay ng iyong anak na sa amin nagliligtas, gayon din ang kanyang muling pagkabuhay at pagakyat sa kalangitan, samantalang ang kanyang pagbabalik ay pinananabikan, kaya bilang pasasalamat, ngayong aming inaalay sa iyo ang buhay at banal na paghahain ito. Tunghayan mo mga handog na ito ng iyong simbahan, masdan mo ang iyong anak na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ipagkasundo sa iyo. Loobin mong kami magsasalo-salo sa kanyang katawan at dugo ay mapuspos ng Espiritu Santo at maging isang katawan at isang diwa kay Kristo. Kami nawa ay gawin niyang handog na habang panahong nakatalaga sa iyo. Tulungan nawa niya kaming magkamit ng iyong pamana kaysa ng ina ng Diyos, ang mahal na Birheng Maria, kaysa ni San Jose na kanyang kalinis-linisang kabiyak, kaysa ng mga apostol, mga martir, at kaysa ng lahat ng mga banal na aming inaasahang laging nakikiusap para sa aming kapakanan. Ama, ang handog na ito ng aming pakikipagkasundo sa iyo ay magbunga nawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong daigdig. Patatagin mo sa pananampalataya at pag-ibig ang iyong simbahang naglalakbay sa lupa, kasama ng iyong lingkod na si Papa Francisco, ang aming Obispong Florentino, ng Tanang Obispo, buong kaparian at ng iyong piniling sambayanan. Dinggin mo ang mga kahilingan ng iyong angkan na ngayoy tinipon mo sa iyong harapan. Amang maawain, kupkupin at pag-isahin ang lahat ng iyong mga anak sa bawat panig at sulok ng daigdig. Kaawaan mo at patuloyin sa iyong kaharian ang mga kapatid naming yumao, ang lahat ng lubisan na sa mundong ito na nagtataglay ng pag-ibig sa iyo. Kami ay umaasang makararating sa iyong piling at sama-samang magtatamasa ng iyong kaningningang walang maliw, sapagkat aming masisilayan ang iyong kagandahan sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesucristo na siyang pinagdaraanan ng bawat kaloob mo sa aming kabutihan. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos sa makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo po lahat ay manalangin sa turo ni Jesus sa atin. Ama namin, sumasalangit
ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadiyan mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami idya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw na pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayos sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Happy New Year po. Ito ang kordero ng Diyos. Ito nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan. Mapalad tayong mga inanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, loobin mong sa pagdiriwang namin sa dakilang kapistahan ng mahal na ina ng iyong anak at ng iyong sambayanan, kaming nagsasalo-salo sa piging na banal ay makapakinabang nawa sa iyong buhay sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pasalamatan po natin ang kasama po nating pari na nagmisa rin po sa mga baryo at kanina pong 6 p.m. si Father Jonathan Raven Season. Palapakan po natin. Isang sumaskan priest at 5 months pa lang po siyang pari. So bagong-bago talaga at fresh na fresh pa ang grasya ng Panginoon. No po? Kaya kung gusto po niyo lapitan mamaya at halikan niyo po yung mga kamay po niya, pwedeng-pwede daw. At sa mga bukas po, meron po tayong misa dito ng 5:30 p.m. Sa mga hindi pa nakapagsimba at sa mga gusto pa magsimba, para sa bukas po, sa unang araw po ng ating kalendaryo, 5:30 p.m. Pagkatapos po ng 5:30 p.m., meron pong prosesyon na magaganap dito po sa parokya. Maraming salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magsiyuko kayo habang iginagawad namin ni Father Raven ang pagbabasbas. Puspusin nawa kayo ng Panginoon ng kanyang pag-ibig at habag. Amen. Tulutan nawang tanglawan at patubayan niya kayong tuwina. Amen. Tunghayan niya nawa kayo ng buong kabaitan at pagkalooban kayo ng kapayapaan ngayong taon 2025. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating bananamisa ay natapos na, bagong taon na at magbagong buhay na rin tayo. Salamat sa Diyos. Diyos. Happy New Year! Happy